Isabel! Mama, ano ba? Sa tingin mo ba I'm that stupid para hindi ko malaman na tumakas ka? Gusto ko lang makahinga, Mama. Nakipagkita ka kay Samuel. Ayoko magsinungaling sa inyo, Mama. Tumawag na ako kay Auntie. Pagkatapos ng groundbreaking, luluwas tayo ng Manila. Doon ka na muna. Mama, hindi. Hindi ako alis dito. Hindi ko pwedeng iwan na nasimulan ko. Ang eskwelahan ba talaga ang dahilan? O si Samuel, kaya ayaw mong umalis dito. Kahit ano pa ang rason mo, we're leaving. Mama. Tuloy na ako, Nora. Sandali. Mga muchacha! Bakit mo, Ma? Halik kayo. Nawawala ang singsing ko. Sino sa inyo ang nakialam sa mga gamit ko? Ha? Wala po. Nasa kusina po kami. Anong wala? Ano yun? Parang naglaho na lang, parang bula? Bagong bili ko pa naman yon. Hanapin nyo! Miranda, anong kaguluhan ito? Bakit ba? Ano ba nangyayari? Papa, nawawala ang singsing ko. Oo, eh bakit kailangan magtaas ka ng boses? Akin ang bag mo. Nora? Akin ang bag. Sandali lang ho, bakit ho? Teka muna. Ikaw lang na malapit sa akin, di ba? At dating magnanakaw ka na. Miranda! Papasukin dito sa bahay ko. Miranda, huwag kang nagbibintang nang wala ka namang ebidensya. Anong wala ebidensya? Hindi pa ba sapat na ebidensya na dati na siyang magnanakaw? Sigurado akong ikaw nagnakaw. Siguro na sa katawan mo lang. Labas mo na. Nora, ano ba ho? Sandali lang ho. Sandali. Ito ba ang hinahanap mo? Ngayon, Nora, napatunayan niyo na hindi ako magnanakaw. Pwede na ba ho ako umalis? Elena. Pasensya ka na sa nangyari. Ako na ang humihingi ng paumanhin. Wala kayong dapat alalahanin, Gom. Sanay na naman ako mapagbintangan sa mga bagay na hindi ko ginagawa. Kaya lang, alam niyo minsan, nakakapagod din na laging kinu-question ang pagkatao ko. Kaya, sana ho maintindihan niyo kung sakaling hindi na ako bumalik dito. Naunawaan kita. Ako na ang magpapaliwanag kay Miranda. Tuloy bang plano din, Gonzalo? Siyempre. Tinatanong pa ba yan? Naninigurado lang. Siguradong malaking gulo ito. Basta malinis ang gawa, wala tayong dapat ikatakot. Sumunod tayo sa usapan at si Samuel ang mananagot sa lahat. Makakabawi na rin ako sa ilang taon pangguro ng obrero na yan. Pakito, huwag na huwag mo akong traidorin. Hindi ko magagawa sa inyo yan, Don Gonzalo. Ilang taon na ako naninilbihan sa inyo mula pa sa ama ninyo. Nasa inyo ang aking katapatan, Don Gonzalo. Naninigurado lang ako. Ayoko matulad ni Eduardo. Tanga-tanga. Tinutuklaw na siya lahat ng taong pinagkakatiwalaan niya. Hindi niya bahala. Elena, alam ko hindi naging magandang pangyayari sa atin noon. Pero sana naman kalimutan na natin yon. Sana huwag tayong magpakulong sa mga hindi magandang alaala ng nakaraan. Yun din naman ang gusto ko. Ang matahimik na ang buhay ko. Kasama ng pamilya ko. Wala naman akong planong guluhin ang pagsasama niyo ni Nora. At saka, Eduardo, kung nasaktan man kita noon, sana mapatawad mo na rin ako. Sana rin ito na ang ulit pagkakataon pag-uusapan natin to. Sana, ma'am. Kasi may mga sarili na naman tayong buhay. Ako may anak na. Ikaw may sarili ka ng pamilya. Sana pangalagaan mo ang pagmamahal sa iyo ni Nora. Iba lang siguro ang paraan niya, pero nakikita ko kung paano kanya ipaglaban. Yun lang naman talaga kailangan natin, hindi ba? Ang taong ipaglalaban ka kahit na anong mangyari. Hanggang sa huli. Aalis na po ako. Mona, ba't andito ka pa gabi na? Bakit may problema? Naalala mo ba nung mga bata pa tayo? Nung niligtas mo si Isabel sa tubuhan? Diba pinilit-pilit kita na sabihin sa akin yung totoo? Samuel, sama-sama ng loob ko sa'yo nun. Kasi pakiramdam ko, kahit kaibigan mo ko, hindi mo ko pinagkakatiwalaan. May sasabihin ako sa'yo, Mona. Sasabihin mo sa akin na kayo na ni Norita? Samuel, ilang beses kita tinanong? Sinungaling ka sa akin eh. Alam mo, pinagmukha mo akong tanga. Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit ganun-ganun lang kadili sa'yo yung baliwalay ng pagkakaibigan natin. Akala ko mamagkasangga tayo. Hanggang ngayon pa rin pala, kapag kasama sa usapan ng si Isabel, nakakalimutan mo magkaibigan tayo. Mona, hindi. Ayaw lang kitang madamay. Ayaw lang kitang masaktan, Mona. Mona, patawarin mo ako. Gusto mo man o hindi, kasali na ako. Pero Samuel, kahit konti lang, bigyan mo naman ako ng importansya. Paalam mo naman sa akin yung totoo. Gob, may kailangan pa po ba kayo sa akin? Wala na. Siya nga pala. Si Samuel, kumusta? Maayos naman yung trabaho niya. Well, alam mo, messenger lang natin ngayon yan dito. Pero pagka may oras ka, medyo turuan mo rin siya ng ibang ginagawa mo. Matalino naman yung bata at masipag eh. Mapapakinabangan natin yan. At Gob, nasabihan ko na pala yung susundo sa inyo dito. Para dun sa groundbreaking. Hindi na ako rito manggagaling. Sa bahay na ako manggagaling. Kaya kung muna ako'y pasundo, ako na magmamaneho. Total, kasabay ko naman si Miranda. Gob, sigurado ba kayo? Ano kasi, baka humahuli kayo. Malapit lang sa bahay ko yung venue, hindi ako mahuhuli. Sige na, mauna ka na at mahaba-haba pa rin ang araw natin bukas. Sige ho. Pigilan mo na yung pagmumukmok. What do you expect me to do? I just lost the woman that I love. Franco, hindi kita pinalaki para maging talunan. Isabel will come to her senses. Hindi pag-ibig ang nagpapainog sa mundo. Ang importante, magkaroon ka ng kapangyarihan. Because when you do, you can have everything you want. Anything, kahit si Isabel. Ang sarap mangarap, lalo na kapag kasama mo ang taong mahal mo. Ganun talaga siguro kapag nahanap mo na. Ang iisang taong nakatadhana para sa'yo. Pangarap ng isang bagong simula para sa isang buhay na puno ng saya at pagmamahalan. Pangarap na isang araw, wala nang lalaban sa pagmamahalan naming dalawa. Wala nang magiging hadlang. Alam ko magiging mahirap ito. Pero handa ako. Nak, magpapaalam mo sana ako bukas sa inyo eh. Pupunta ako dun sa groundbreaking. Para nga makita mo si Isabel. Para ako kay Gob. Ang gusto po kasi niya pumunta ako bukas. Alam mo to, nag-aalala ako. Kasi mamaya, pag nagpunta ka doon, baka mamaya makita ka na naman ni Don Gonzalo. Magkakagulo lang. Nang, iiwas po ako sa gulo. Nang, sige na po. O sige. Basta siguraduhin mong mag-iingat ka, ha? po, Nang. Alam niyo po, Nang, dahil po sa groundbreaking na yan, pakiramdam ko, matutupad ko na yung matagal kong pangarap na matulungan yung mga kabataang obrero. Ngayon, makakapag-aral na po sila. At lahat po yun ay dahil kay Isabel. Basta pagdating natin mamaya, ano yung natin mo? Eduardo! Akala ko ba'y dediretso ka na doon mula sa Kapitolyo? Eh, naisip ko, Papa, magbibihis muna ako at mas maganda siguro, Papa, ako sabayin na kami ni Miranda pupunta sa groundbreaking. Eh, pwede naman siyang sumabay sa akin. Hindi na, Papa. Siyempre, gusto ko sabayan ng asawa ko. Franco, okay lang ba siyang sumabay na lang kay Lolo? Yeah, sure. No problem. Mauna na kayo. Oh, sige. Tayo na, Franco. Pero huwag niyo masyadong tagalan at baka, alam niyo, hindi kami makakapag-umpisa roon habang sige wala na kayo. Sige na. Oh, sige na. Tayo na. Naku, ang dami na. Pasok na po ako sa trabaho. Naku, taba! Ang gwapo-gwapo ng anak ko. Mga papatingnan niyo. Naku naman. Bagay na bagay sa'yo, anak. Naman, nakapo kong yan kahit nakapangtubuhan niya. Talagang gwapo yung anak mo. Di ba po? Ay, sige na, sige na. Nakakaya kay Gobernador. Baka mahuli ka. Sige na, gwapo. Alis na. Anak, tutuloy na ba ako? Oo, anak. Mag-iingat ka, ha? Apo. Kaya na pala. Handa ka na ba, Iha? Opo, Papa. Gusto ko lang malaman mo na I'm so proud of you. Kung hindi dahil sa'yo, hindi mangyayaring lahat na to. Lahat ng to dahil sa paghihirap mo. Maraming salamat, Papa. Ang gusto ko lang magtuloy-tuloy ang pagpapatakbo ng eskolahan. Kahit nawala na ako. Paano? Mauna na ako sa kotse sa inyo. Sumunod na kayo, ha? Sige, Papa. Mana, galit ka pa ba sa akin? Batin naman tayo. Eh, hindi ko naman sinasadya na saktan kita, eh. Samuel, hindi ganun kadaling patawarin kita. Hindi naman ako nagagalit dahil mahal mo si Isabel, eh. Ang kinakagalit ko, pinaglihiman mo ko. Akala ko ba, higit sa kapatid yung tingin mo sa akin? Eh bakit para ang dali-dali mo kong baliwalain? Hindi kita binabaliwala muna. Ginawa ko yun dahil mahalaga ka sa akin. Kapag konti ang nakakaalam, mas konti ang mapapahamak. At ayaw kita madamay. Isabel, alam kong marami tayong hindi pagkakasunduan ngayong mga nakaraang araw. That doesn't keep me from feeling proud and happy for you. Pero dahil importante ka sa akin, hindi naman ganun kadali na baliwalain ko na lang yung pinagsamahan natin. Pipilitin ko intindihin ka, kahit na mahirap. Samuel, kaibigan mo ko, at alam ko yung kapahamakan na pinapasok mo. Kahit na galit ako sa'yo, hindi naman kita matiis. Ano ibig sabihin na? Batiin tayo. Maraming salamat, Mama. Sana hindi lang ito ang susuportahan ninyo. Sana dumating ang araw na susuportahan ninyo ang lahat-lahat sa akin. Balik ka na. Gonzalo. Maximo. Tito. Franco. Salamat sa pagdating. Excuse me. Sige. Paano ang mangyayari? Nagkaroon ng pagbabago. Nambulungan na ako ng alalay niya sa Eduardo. Siyempre, iniisip ko naman kalagayan ni Miranda. Pero huwag ka mag-alala. Tuloy pa rin ang plano natin. Ako nang bahala. Maaring lalo. Restless na naman ang mga obrero. Wala na. Rebecca. Rebecca. Excuse me, Mayor. Maximo. Thanks for making it. Hi, Tito. Isabel. Mayor. Good morning. Miranda. Eduardo. Rebecca. Hi, Tita. Hi, Tito. Maraming salamat at nakapunta kayo. I wouldn't miss it for the world, Iha. Masaya nga ako't naisip itong proyektong ito. Maraming salamat po. Good morning, Mayo. Saan ka pala? Halika't may papakilala ako sa'yo. Magandang araw, Gov. Magandang umaga. May papakilala ko sa'yo. Si Mayor. Magandang araw, Mayor. Ikaw yung laging kinukwento sa akin, Eduardo. Actually, Mayor, I see potential in this boy. Siya ang magiging future na Salvación kasi mabait siya, matalino, at mataas ang tingin sa kanya ng mga kasama niya sa asyenda. Eduardo, hindi ko naman alam na pumupulot ka na pala ng basura ngayon. Ano ibig mo sabihin? Sa akin naman, bilang magkaibigan, sana naman lang nagpaalam ka. Respeto man lang. Pasensya ka na, Gonzalo. Wala akong intensyong bastusin ka. Kanya ko lang naman kinawa si Samuel dahil ang pagkakaalam ko, pinalayas mo na siya sa asyenda mo. Eduardo, may rason ako kung bakit ko ginawa yun. Nag-aalala ako sa'yo. May asyenda ka rin. Wala kang dapat alalahanin doon, Gonzalo. Dahil hindi ko naman kinuha sa Samuel para magtrabaho sa asyenda. Kinuha ko siya sa Kapitolyo. Sige. Sige. Langyer, may sapu sa ating Samuel na yan, ha? Habang tinutumbak ko, doble naman kung bumangon. Kapag alalatin, Gonzalo, tapos ng araw na to, ubos siyang siyam na buhay na yan. Magandang araw po sa inyong lahat. Salamat at dumating kayo sa pagtitipon na ito. At maraming salamat sa binigay ninyong suporta para sa pagpapatayo ko ng eskwelahan. Gusto kong ipaalam sa inyong lahat na ang lahat ng tulong na binigay niyo ay malayo ang mararating. Lalo na sa lahat ng kabataan dito sa Salvación. Magiging sandata nila ito para sa kinabukasan. To the future of Salvación! Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Bilang assemblyman ng Salvación, nakakatuwang makakita ng mga proyektong ganito na makakatulong sa mga taga-Salvación. Ang aking ipakikilala ay anak din ng Salvación, ang ating mahal na gobernador, si Gobernador Eduardo Hidalgo. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nalilito sa Salvación. Alam niyo po, nung una akong inimbitahan ng aking anak na si Franco upang maging guest speaker dito, hindi po ako nagdalawang isip. Dahil katulad ni Isabel, may mga pangarap din talaga ako para sa kabataan ng Salvación. At natutuwa ako na ginawa niya ang proyektong ito upang makatulong nga. Samuel? Isabel! Buti nakarating ka. Alam ko napaka-importante sa itong araw na to. Matagal mo na pangarap to, Isabel. Kaya hindi kita bibigawin. Binabati kita. Salamat. Isabel! Siyempre rin naman ang aking pasasalamat sa pamilya Mirabeles sa pagsuporta nila sa proyektong ito. At gayon din sa aking anak na si Franco na walang sawang tumutulong at sumusuporta kay Isabel for this worthy project. I'm very proud of you, son. Mama, nasasaktan ako. Mas matinding sakit ang mararamdaman mo kung hindi nyo tigilan itong kabaliwan nyo na to. Itong kaibangan ninyo, naiintindihan nyo! Mona! Asa si Samuel? Nakita mo ba? Yo, Rebecca, nagmamahalan po kami ng anak ninyo. At kung kinakailangan kong umarap sa iyo at pati kay Don Gonzalo gagawin ko, malinis ho ang intention ko sa anak ninyo. Talagang nababaliw ka na! Asan sa Isabel? Samuel! Hindi ko nakakalimutan na ikaw ang taong nagsagip sa buhay ng anak ko. Pero kung ano man ito, kung ano man ang namamagitan sa inyo, kailangan yung tigilan. Naiintindihan mo? Hindi ko na po pahabain ang aking pagkasalita. Umasa lang ho kayo. Napasimula pa lamang ito. At maraming pang proyekto ang ating gagawin upang mas lalong umunlad ang bayan ng Salvación. Samuel, sa ginagawa mong to, hindi lang buhay ng anak ko ang pinapahamak mo, kundi pati buhay mo. Mama, tama na. Kung talagang mahal mo si Isabel, you will let her go. Kalimutan mo na siya. Maraming salamat po. Salamat po, salamat! Halika na! kwarto? Sir, kailangan na po natin umalis. Tara! Franco! Tara na! No, please! Masawa po! Kami na po bahala. Tama na, Miranda. Hindi makakatulong sa kalagayan ni Eduardo. Samuel, saan ka ba nagaling? Akala ko ba nasa groundbreaking ka? Anong nangyari kay Gopa? Yun nga, hindi pa namin alam eh. Hinabang pa namin eh. Wala pa rin daw malay hanggang ngayon eh. Ano ba nangyari? Hindi namin alam eh. Basta na lang may biglang bumaril. Sino ba eh? Wala pang may alam eh. Mabuti na lang walang nangyari sa inyo. Dumito na muna kayo. Ako na pupunta sa ospital para tingnan yung lagay ni Eduardo. I can't believe what just happened. Who would do such a thing? Kaya natin mga pulis mag-imbestiga. Basta walang aalis ng bahay. Dahil delikado. Hindi natin alam kung para kay Eduardo talagang balang yon. Rebecca, magpatawag na tayo mga security. Sandali, may sasabihin ako sa'yo. Conchita, make sure na nakasarado ang mga gates, ha? Norita, ano pa nangyayari? Kanina ka pa hinahanap ng mama mo. Nahuli niya kami ni Samuel, Nana. Ano? Galit na galit si Mama. Sigurado ako hindi niya na naman ako palalabasin ng bahay. At pinagbantaan niya ako na ipapadala niya ako ng Maynila. Diyos ko, Norita. Bakit pa nangyayari to? Miranda, tama na yan. Hindi makakatulong sa kalagayan ni Eduardo ang pag-iyak. Ano naman ang gusto niyong gawin ko? Nasa panganib ang buhay ng asawa ko. Hindi siya magagamot ng mga luha. Paano niyo naman nasasabi sa akin ngayon yan? Wala ba kayong pakiramdam? I'm sorry, Miranda. Alam kong mahirap ang sitwasyon na ito, pero gusto ko lamang sanang magpakatatag ka. Lakasan mo loob mo. Para kay Eduardo, para sa pamilya. Sinong gumawa nito kay Papa? Demonyo lang ang pwedeng gumawa nito sa papa mo. Kapag nalaman ko kung sinong gumawa nito, ako mismo ang kakaladkad sa kanya pabalik sa impyerno sa ginawa nito. Hey, Gonzalo. Alam ba mo ibig sabihin ng damis? Ha? Oo. Bakit ang hihingalo si Eduardo sa ospital? Nagkamali ng asinta eh. Ang asinta? Yun ang sasakot mo! Ginagago mo ba ako? Pero buhay pa naman siya, Don Gonzalo. Di ba dapat ngayon ninyo samantalahin ang pagkakataon habang wala pa siyang malay? Samuel, saan ka pa talaga galing, ha? Nakapagkita ka na naman ba kay Isabel? Wala, may problema ka eh. Nahuli kami ni Nora, Rebecca. Alam niya na ang relasyon namin ni Isabel. Samuel, ano nga ba yung sinasabi ko sa'yo eh? Hindi naman ako natatakot eh. Kahit naman malaman ni Don Gonzalo, handa naman akong harapin siya. Pero handa ka na sa gagawin sa'yo. Paano ka naman nakakasigurong hindi nila ilalayo si Isabel sa'yo? Mona, boses mo. Huwag na muna natin pag-usapan to dito. Isipin na muna natin siguro. Sino kaya gumawa sa kanya nito? Sigurado ako napakasama niyang tao. Napakabuti ni Gob para gawin sa kanya ito. Miranda, Franco, may balita na ba? Wala pa nga eh. Mabaliw-baliw na nga ako sa pag-alala. Gusto ko lang malaman niyo na nandito ako para tumulong. Kung may magagawa ako, sabihin niyo lang ako. Salamat. Salamat. Manali kayo sa Diyos. Alam kong hindi niya pahabayaan si Eduardo. Marami pa magagawa si Eduardo dito sa bayan na to. Sir, kamusta na kayo kalagayan, Nigo? May suspect na po ba kayo kung sino gumawa nito sa kanya? Eh, sa ngayon, no, wala akong mabibigay na detalye sa inyo. Tsaka kung mamarapatin nyo sana, huwag na muna kayong manatili dito dahil humihingi ang pamilya ng privacy sa mga panahong hindi madali katulad nito. Ngayon, kapag handa na magbigay ng detalye ang pamilya, pagbibigay alam ko sa inyo. Maraming salamat to. Pancho! Pancho! Oh, pamilya lang ako pwede makakita kay Gob. Kausap ko ang presidente. Nakahanda siyang tumulong sa lahat ng pangangailangan ni Eduardo. Magpapadalaro siya ng mga espesyalista para mailigtas at sa ikabibilis ng pagaling ni Eduardo. Salamat sa Diyos.